sayo sa kabuntagon, mga untag lugaw ninyo bay. Muna akong pamahaw is lugaw. Lugaw is life. Ang salan man eh. Okay lang ba yan? Makita kong lugaw eh. Oh. Lugaw, good lugaw. Kada buntag lugaw. Sa udto lugaw. Sarap ng lugaw. Kang i-off ba ng kameraha eh. Saan ni? Wala tayo tarong cellphone. Maka na lang ang taon eh. Antos taning dilim. Pag yumaman ako, bibili ako ng Bibo. Mahirap pa ako ngayon eh. Bibo la. Bibo. Pag may Bibo ako, masaya na ako. Kahit nga lang ano eh, Cherry Mobile yung tag 3,000. Okay na yun. Kasi wala pa. Itong gamit ko, the keypad niya cellphone na may camera. Okay lang ba? Bye bye. Magwalis pa ako. Dami ko pang trabaho yun na dilim. Klaro kayong mukha nga haggard.